morning mga kachoy. Yun, dito na naman tayo mga kachoy sa panibagong adventures. Fishing adventures mga kachoy. Ayun si kuya, mamaya bibidyoan daw natin. Kasi ano, mamamana rin siya dun mga kachoy. Sa gitna, yung ano, sa ilalim siya ng tubig. Kaya ako pang ibabaw. Daw marunong masyado sa ano, mahina ako sa ilalim mga kachoy. Daming nangunguha ng mga limango dyan mga kachoy, saka hipon doon, no? Yun, hipon kinukuha ni Busing. Yun ang hipon mga kachoy. Ang galing niyang sumisid mga kachoy. Kinukuha sa mga lungga. Yan, absorbol, meron. Hipon, malaki naman nakukuha yung mga kachoy. Mamana rin siya mga kachoy. Panalo. Oh, ang laki. Ang laki oh. Sana marunong magsisid sa ilalim. Sana cool. Ang galing. Ang laki yan boss oh. Ang laki. Nakailang ka na? Lima na. Pero malalaki yan oh. Malaki nga kasi nakuha nyo. Sana all. Laki nakuha. Ito yung mga kasi sa ano, sa likuran ng ano, sa gilid ng Molobisia. Ganda ng mga rito natin. Ganda ng fishing spot. Ganda na. Mamaya mag-high tide na yung mga kasi. Bahala na kung saan kami action. Sa bakod siguro. Sige mga kasi. Nakayari mga kachoy. Hiyo no. Sapo mga kachoy. Yari. Sapol na sapol mga kachoy. Huwag lang silang magkamali mga kachoy, pumunta dito sa akin sa malapit. Yari mga katoy, laki. Buwa mga katoy. Uy. Yan mga katoy. Natanggal siya, konti lang pa tinamaan mga katoy. Yun o. Napisngi lang. Yun, good size mga katoy. Yun, uwi na mga katoy. Nakaapat na ako mga katoy. Dami kong tira na ano, yung may ibabaw lang yung pana. Siguro ano, medyo magaan siguro mga katoy itong pagkapagawa ko itong ano, bala. Siguro ano, hintayin na lang natin siguro yung order ko sa Lazada, baka yun umubra siguro dito. So iniwan ko na mga katoy yung ano, yung namamana rin doon. Dami niya na nakuha. Uwi na mga katoy. Yung high tide na rin. Yun, tamang tama na to. Apat lang. Yun, hindi na tayo makapasok dyan mga katoy. Dyan ako lumakain na. High tide na mga katoy. Hindi na pwedeng mapasok. Dito na lang tayo. Yun, tawid na lang tayo rito. Hanggang doon. Ano yung motor ko mga katoy. Yun, shout out kay Kuya Gart.
nagpa-park sa akin doon sa may Caltex. Thank you mga ka-choy sa pagsama. Shoutout tayo mamaya mga ka-choy pagdating ko sa bahay. Yun mga ka-choy, Happy Father's Day mga ka-choy sa mga dakilang daddy dyan, tatay, papa, yun. Shoutout na naman tayo. So yun. Shoutout natin si Paulo Lucero. Shoutout sa iyo ka-choy. Jun Juran, yun, shoutout sa iyo ka-choy. Jing Santos, yun. Thank you mga ka-choy. Nads TV, yun. Khalid Akira, yun. Thank you. Mike Tiksay, Fishing Hunter, yun. Thank you mga ka-choy. Happy Father's Day sa inyo lahat dyan na mga tatay. Shoutout nga pala sa mga katrupa ni Manong Eds. Happy birthday sa iyo Manong Eds. Shoutout daw sa mga katrupa mo na sabi ka akin kahapon gabi. Shoutout daw sila. So yun, shoutout sa inyo mga tropa ni Manong Eds dyan sa Kogyo. Yun, thank you sa inyo mga katoy sa suporta sa akin channel. Thank you.